Good morning! Wow, you can see my kilikili. I did not shave. So, today is Friday. So, may lakad kami ni Rookie and I'm just going to eat kasi humba yung ulam namin yung niluto ni Rookie kahapon. Tapos, konti na lang yung natira. So, I need to eat it kasi baka may kumain. Ayan, guys. Good day. How are you all? How are you, guys? Ito yung humba ala Rookie. Wow. Naggung guys, ba't It ito doesn't, na ibutan sa plato na one. So, may, okay na, uy. Ganda. Ganda, Jud. Looks so delicious. Oh my God. Kung alam nyo lang yung itsura nito in real life. Diba? Asa niyo, chika pa. So, yung humba or sa Tagalog, they call it, adobo? Adobong baboy. But, if you are Cebuano or Bisaya, you call this humba. Grabe, ang sarap, guys. Tingnan nyo. And, mas masarap siya pag leftover na yung the next day. Yan, tapos may kape tayo. Ooh, I cannot wait to eat. I need to show you first kasi ang sarap. Tingnan, ayan. Ooh. Kain tayo, guys. Grabe. Ang init today. Sorry if maingay yung guys, fan. Pero, nasa tapat ako ng electric fan kasi ang init. And I'm just waiting for Rookie kasi he's doing some business. Some business pa. Grabe. Ang init. Oh my God. Summer feels na talaga. Whew. For sure, eto, yung curly hair ko, mawawala na to kasi I'm sweating. Grabe, nung nag-ano ako guys, nung nag-makeup pa lang ako, grabe, I was really sweating a lot. And then, ayan, ang basa-basa na dito sa sa may lieg ko. Then, for sure, hindi ako naglagay ng hairspray, kaya for sure, mawawala na to. I don't know how long will this last. Kasi sa kabila, tingnan nyo, malapit na mawala. Oh my God, ang kalat ko sa likod, yung mga sewing stuff ko, hindi ko pa natago kasi, I don't know, may gagawin pa ako guys. So, yun. I'm just gonna chill here, guys. How are you all, guys? Kumusta yung, summer nyo? What are your plans for the summer? Sus! Ha? Nagpiyong. Just got out from the room of my cousin. No, I can't do it. Inside the elevator. Wala pag kayong pumasok ka. Kasi mag-ayaw. Ay, Manima dia. Wow. Mini overload. Parang oras lagi, tapi So we're done visiting my cousin from the hospital, guys. Because dahil sa lechon. Lechon pa more, ayan. So, nag-stop over kami kasi sa tapat ng hospital merong mani. Bumili kami ng mani. Tagal ko na din hindi nakakain ng mani. Although, mani is not good for mga autoimmune disease, but okay lang pag paminsan-minsan. So, now we are going to fetch Sashi and Baba to school kasi it's already 5.
Look at the mess. Ate is harboring my blouse again. Kanya na daw to. Gusto mo na, zipper na sa kilid. Zipper, as may zipper na. Ganan ka na, ate? Uy, Mas naunsa nindot na siya. naman na imong Mas mga nindot na siya ate kung kuwante. sarado ate. Ako no. Grabe Ano ba? yung kalat ni ate, oh. Ano ba? Ano? Ha? Sarado ate. Paparazzi, paparazzi. Hala, makuan viral na ka. Oh my God, I forgot to schedule my video. I already edited 2 videos, guys, pero nakalimutan ko. Ayan, yung PC is installing update. And anong oras na? It's already 6:30. So, nandito na kami sa bahay. So, last night, the other day then nag-edit na ako ng videos. Then I have 2 videos already edited, and this morning last night pala ay sabi ko na bukas ko na lang i-upload, and then I forgot. And then late na kaming nakarating. Ngayon lang kami nakarating kasi ang tagal ni Baba dahil mga kuan day no nanata ka ato day no. Tapos si Baba, ang tagal dumating ni Baba. Oh. Maaga sana kaming nakarating dito sa bahay. Tapos hindi din traffic ngayong Friday na ngayon. Na ito. Ewan ko lang. Wow! Mahangin ba sa labas? Grabe guys. Super init ngayon. Maliligo ako again tonight kasi ang init. Kailangan kong basain yung aking hair. Hindi ako nagbasa kasi last night nag-shower ako. Yung half, yung body lang. So, ang init. Oh my God, hindi na naman may schedule ng 6:30 yung video ko. 7 o'clock na lang. Tapos ang tagal ng computer. Ayan, tagal niyang nag-update Churvanes. I'm just gonna drink coffee. Tomorrow is Saturday. I'm planning to go to the textile store tomorrow, and then I'm gonna buy some hair color too kasi magko-color kami ng cousin ko. Lalabas na siya from the hospital tomorrow. Tapos gusto na niyang magpakulay para sa Monday daw. Pagpasok niya sa work, iba na daw yung buhok niya. Parang nagpa-parlor lang ba? Crazy. So yun, okay naman na siya. Yun. Nothing too serious naman daw. So thank goodness for that news. And God, si Rookie is going to cook foodie for the Dodge. I'm at the beach, bro. So mahangin. Sana overtime ka na.